bago ka pa lang po sa ating channel, subscribe na po at click din po yung bell notification para lagi ka pong updated sa bawat video na ina-upload po natin. Sa isyu ng walang kamatayang TALLANO gold, sinagot na ni BBM. Ayon kasi sa mga anti-Marcos, kaya lang naman daw iboboto si BBM ng marami dahil nagbabaka sakali daw mabigyan ng ginto. Sa katatapos lamang na interview ni BBM sa DZBB, muling itinanggi nito ang na mayroong mga tuni-toneladang ginto ang Marcos. Kailan lamang kasi naging malaking issue ito sa mga dilawan, ginawang topic ito sa halos lahat ng mainstream media, partikular na sa Rappler at Inquirer. Sa pagtanggi ni BBM, tila natuwa naman ang mga pinklawan dahil mababawasan na daw ang mga boboto kay BBM. Narito ang isang himutok ng Rappler nitong mga nakaraang linggo. Ito ang issue nila kay BBM matapos na ma-deny noon ang DQ case nito sa 2nd Division. Gumawa sila ng isa pang pag-uusapan, ito ay ang tungkol sa TALLANO gold, at di umano pinaganya naman nila ang kanilang pinagmamalaking fact-checker. Yung totoo, fact-check ukol sa kayaman ng ginto ng mga Marcos. May 1 milyong toneladang ginto ba ang mga Marcos? Galing ba ito sa umano Italiano Royal Family of the Philippines? Fact-check natin. Alam nating mayaman ang mga Marcos, pero saan ba nanggaling ang pera nila? Sabi-sabi sa social media, nagmamay-ari daw sila ng toneladang ginto. Dahil dito, nililigtas daw nila hindi lang ang Pilipinas, kundi pati ang buong mundo. Pero parang imposible naman yata yan. Ano yung totoo? Fact-check natin, isa-isahin natin ang mga dahilan kung bakit hindi totoo ang sabi-sabing galing sa ginto ang kayamanan ng mga Marcos. Sabi nila, may 1 milyong toneladang ginto ang pamilyang Marcos. Grabe, ang yaman, pero hindi ito totoo. May kaugnayan din sa haka-hakang ito ang sabi-sabi rin sa social media na ang Pilipinas daw ang nagmamay-ari ng pinakamaraming gold reserves sa buong mundo. Hindi rin ito totoo. May sabi-sabi rin na naging abogado ng umano'y Italiano Royal Family of the Philippines, si dating Pangulong Ferdinand Marcos. And sabi pa ng mga mahihilig magkalat ng haka-haka, Maharlika Kingdom daw ang kaharian ng mga TALLANO na sumasakop umano hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa karatig na lupain. Sabi rin nila, binayaran daw ng mga TALLANO si Marcos ng malaking halaga ng ginto. Di nga, bakit parang ngayon lang natin narinig ito? Yan ay dahil kahit katiting man ay walang batayan ang mga kwentong ito. Kung ganoon, saan nanggaling ang kayamanan ng mga Marcos? Itinuturing na ill-gotten wealth ang kayamanan ng mga Marcos dahil napatunayang mas malaki ang halagang nalikom nilang pag-aari kaysa sa lehitimong kinita nila habang nakaupo bilang presidente si Ferdinand Marcos at nakaupo naman bilang governor ng Metro Manila si Imelda Marcos. May nakita ka bang kaduda-dudang impormasyon tungkol sa kayamanan ng mga Marcos? Sa muli sa isang interview ni Bongbong Marcos Jr., sa DZBB, itinanggi muli ng aspirant presidentiable na ito na walang toneladang ginto. Sinagot din ito ang iba pang isyu na paulit-ulit na lamang na tinatanong ng mga taga-mainstream media sa loob ng 35 years. Narito ang buong ulat. Marcos family has tons of gold, Bongbong says, walang ginto. Presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Saturday denied the long-standing conspiracy theory that his family keeps tons of gold which they would share to those who will vote for the late dictator namesake in election 2022. Walang ginto, former Senator Marcos Jr. said in an interview on Super Radio DZBB, ikaw na ba, the presidential interviews. There is no gold, there is no gold. An urban legend about a pre-colonial TALLANO royal family who kept millions of metric tons of gold which eventually allegedly passed on to the elder Marcos resurfaced on social media recently. The gold was supposedly meant to pay off the country debts and make the Philippines one of the richest in the world. Marcos Jr. has since denied knowledge of the fabled gold in earlier media interviews. On recovery of ill-gotten wealth. Asked if he will let the pending cases concerning the recovery of the Marcoses' alleged ill-gotten wealth run its course, the presidential aspirant said, hiwalay naman ang executive sa korte. The executive department is separate from the judiciary. He added that the executive department cannot influence the court since the latter is a separate co-equal branch. Malayo sa usapan doon sa mga gagawin sa darating na administrasyon.
Hindi ko nakikita ang koneksyon, Marcos Jr. said. This is far from what we have been discussing regarding what the next administration should address. I do not see the connection. The Presidential Commission on Good Government has through the years recovered more than 170 billion pesos worth of the Marcos' alleged ill-gotten wealth and is in the process of running after 125 billion pesos more in assets. Martial law. Marcos Jr. also reiterated his stance that he has nothing to apologize over the accusations of killings, torture, and other atrocities allegedly committed during martial law imposed by his father Ferdinand Marcos. On whether his father was a dictator or not, Marcos Jr. said the issue should be left to historians who will have an unbiased study of what really transpired in history. Sa aking palagay, sige pag-usapan natin pero ayusin muna natin ang problema ngayon. Nasa krisis talaga tayo na maraming Pilipino ang naghihirap. Kaya sa aking palagay, may oras yan, may lugar yan pero hindi ngayon ang lugar na magtatalo tayo sa history of the Philippines, he said. In my opinion, okay that can be discussed but let us fix first our current problem. We are in a crisis wherein many Filipinos are experiencing hardship. So in my opinion, there is a time and place to discuss that but now is not the time to debate on the history of the Philippines. Kailangan pinapag-usapan natin, pinagdidiskusyonan natin ano ba ang gagawin natin sa darating na ilang taon para maibalik sa trabaho ang ating mga kababayan para magkapera ulit sa kanila bulsa, makabili sila ng kanilang pangangailangan. Yun ang aking isasagot sa kanila, he added. We need to talk about what we should do in the next few years to give jobs to our countrymen so they can have money in their pockets and they will be able to buy their needs. That is what I will answer them. Samantala, narito naman ang komento ng ilang netizens tungkol sa isyong ito. I don't care about the gold, I am voting for you BBM, because I believe in your platform and visions for the country, that's it. Been waiting for so long. One from the Marcos family to run for president, this is it. Hahaha, Marcos pa rin wala sa gintuya na sa katapatan ang paglilingkod sa bansa BBM. Solid. Gigil na gigil ang dilawan sa gold ng mga Marcos. Hoy gising walang gold. Move on na. Namatay na si Ninoy, Cory at Noynoy, patayin nyo na din ang issue dyan sa gold. Kung may gold man di yun sa inyo. Di naman ginto ang habol namin sa mga Marcos kaya namin sila iboboto yung maayos na pamamahala. Yung gusto naman yung may plano at puso na tumulong sa mga Pilipino. Bias talaga yung network na yan, lahat gagawin makapanira lang. Kung di totoo yung gold. Ano pala tawag nila dun sa gold na pinuslit ng mga dilawan sa Thailand kaso nahuli 2 tonelada yung gold na yun, saan galing? Mga dilawan pakisagot o sa Pilipinas yun ninanakaw lang nila. Bahala kayo GMA basta kami Marcos, hahaha. Hindi naman ginto ang habol ng taong bayan, ano ba kayo? Hahaha, gusto lang namin iboto si Marcos kasi susubukan namin pagbigyan ang hiling niya na maging presidente. Nagbabaka sakali kami na malay nyo mas mapalago niya pa ang Pilipinas kasi mulat na siya, may experience na alam niya na ang palakad sa Pilipinas. Nakakatawa kasi, bakit galit na galit kayo sa Marcos ang ganda naman ang nagawa nila. Martial law okay naman. O bakit hindi natin pagbigyan, hahaha. Tama ng issue sa Marcos kasi mananalo na yan.